canteen para mag-breakfast. Guys, ang pangalan ng barko na to ay Hi guys, dito tayo ngayon sa terminal ng barko sa Pier 4 North Harbor, papuntang Bacolod. Galing na ako dun sa labas, napacheck ko na yung bagahe ko. Ito na, dala-dala ko na. Wala akong malita guys kasi nag-travel nga ako na Bacolod. Kaya na kami ng bus kasi medyo malayo yung barko mula dito sa terminal. Nandito na ako ngayon sa barko. Makakit na ako ngayon. Ito po yung barko namin ay good travel. Nandiyan na po yung mga pasahero guys sa likod ko. Paakit na kami. High class na yung barko nila. May escalator na Hindi kaya dati ano lang. Kailang hagdanan lang ay escalator na. Board, ticket na lang po. Pakita na. Pasok po kayo sa kanan, sir. Ito na. Pangalan ko po accommodation tour B 25 and B 25. Dito ano. Okay. 9:44 na guys. Hindi pa rin kami umaalis. Ewan ko ba anong problema dito ngayon. Sigurado delay na naman ito bukas. One eternity later. Good morning guys. Kaya gising ko lang. At ako'y magbe-breakfast na. So pupunta ako ngayon sa canteen para mag-breakfast. Medyo mahaba-haba pang pila guys. Thank you. So ang laman ng breakfast ko, meron tayong dalawang sausage, saka isang itlog, isang rice. Dagdag na rin ako ng mixing cup. Kasi parang kulang talaga So, tapos isang tubig. Guys, ang pangalan ng barko na to ay Centuries of the Child Jesus. Centuries of the Child Jesus. So isa sa mga barko din ng tugo na magandang din siya. Dito na ako ngayon sa labas. Talagang maganda dito sa labas kasi nakikita mo yung magbarko Kung nagmamadali ka naman practical na paraan mag-aeroplano ka ako. Pero kung hindi ka naman nagmamadali, magbarko ka na lang kasi nakaka-enjoy talaga. Sa barko din meron silang mga amenities, meron silang restaurant, meron silang video meron din silang mga security, meron silang mga mababait na mga na pansamantalang nakakawala ng problema. Ang hangin ko guys kasi wala na nandito sa gitna ng dagat. Mario Fiesta Restaurants kasi merong dito singing contest, video game contest.
Magandang gabi po. Ayaw to si Baldirama yung punyeta to eh. Umiyan mo sa
mag-travel. At sa susunod na pag mag-travel ako, dito na ako sasakay sa Good to Go. Ito na kami guys. Bababa na. Guys, dumating na kami sa Bacolod. Welcome to the city of Smile. Tricycle muna ako guys kasi napakagulo sa taxi, taxis na nag-aagawan sila. Ayoko naman ng ganun, nag-aagawan. So